Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng sipo egg. As you can see, pinrepare ko na lahat ng ating gagamiting ingredients. Tara, samahan niyo ako at simulan na natin. Ang una natin gagawin, magpapainit muna tayo ng butter. At i-fry muna natin yung ating hipon ng 2 to 3 minutes kada side. Ayan, side B naman. After natin siyang prituhin, i-set aside muna natin yan. Sunod, i-fry na rin natin yung ating ham. Priprituhin natin yan ng mga 4 to 5 minutes. Pagkatapos, isi-set aside din natin yan. Ngayon naman, igigisa na natin yung mga gulay. Garlic. After 20 seconds, isunod na rin natin yung sibuyas. And then, tuloy lang ang pag-isa ng mga 30 seconds. Ilagay na natin yung carrots. Igisa natin yan ng mga 3 minutes. After 10 minutes, isunod na natin yung ating green peas. Igisa din natin yan ng mga 2 minutes. After 2 minutes, isunod na rin natin yung ating corn. At igisa din natin yan ng mga 2 minutes. After 2 minutes, pwede na nating ihalo yung ating piniritong ham kanina. Pagkatapos, i-mix lang natin siya ng mabuti. After mo siya i-mix, magdadagdag na tayo ng paminta. Pagkatapos, igisa pa natin yan ng mga 2 minutes. After 2 minutes, pwede na tayong maglagay ng all-purpose cream. And then, haluin lang natin ito.
magdadagdag tayo ng tubig at lulutuin pa natin siya ng mga 3 to 5 minutes. After 3 to 5 minutes, pwede na nating ilagay yung ating cream of mushroom. Maglalagay pa tayo ng konting tubig. Haluin lang natin yan at lulutuin pa natin siya ng mga 3 minutes. Ngayon naman maglalagay tayo ng isang sachet ng magic sarap. Kung natatabangan pa kayo guys, no, pwede naman kayong magdagdag ng asin. Ayan, after 2 minutes, pwede na natin ilagay yung ating quail eggs and yung pinirito nating hipon kanina. Pagkatapos, haluin lang natin yan at lulutuin pa natin siya ng mga 3 minutes. And then, pwede na siyang iserve. Shoutout nga pala, Boss Jerd Lobos. Ito na ang yung request. Kung bago lang kayo sa channel ko at kung nagustuhan nyo ang video na to, please like, share, and subscribe. Alright, salamat!